So this question comes from Reni Lopez. So medyo mahaba-haba ito. So bear with me, okay? So tanong ko po, may bumisita po na cross line sa aming grupo. Tapos nanghihimasok siya. Nang dating sa amin, siya yung apply namin. Naliligaw kasi yung apply namin sa cross line na yon. Tanong ko po, may karapatan po ba siya na manghimasok sa aming grupo? Ngayon ko lang po siya na-meet. Tapos hindi din siya na-tee up ng apply namin, kaya ang dating namin sa kanya is Acme. Mahilig siyang magkomento sa amin pero wala naman siyang follower o grupo. Mateterminate po ba ako kung tanungin ko siya kung may grupo siya at kung may pakita siyang malaking cheque, makikinig ako sa kanya? O nag-overreact lang po ba ako at ang harsh kong tao? Please advise po. One week pa lang po ako member sa networking. So, maraming salamat sa tanong mo, Reni. So, medyo mahaba-haba ito and good news kasi na-encounter ko din ito. Pero ito yan ha. Ito, Reni. Hindi ka naman mataterminate pag ganun, pag tinanong mo yan or ganun. Kasi syempre, ang gusto natin, di ba, kung ako ay ikikritik mo, kailangan meron kang, dapat mas ano ka sa akin. Kumbaga, mas successful ka kaysa sa akin, mas magaling ka talaga kaysa sa akin. Talagang naiintindihan ko yung sinasabi mo, Reni. And kung sakaling meron sa inyo nakaka-experience nung katulad kay Reni, comment kayo dyan sa baba, di ba? May pakialam meron na hindi naman talaga dapat nakikialam na nagmamagaling, nagmamarunong, na wala naman talaga, wala namang resulta. So, merong mga tao na ganun. And, parang naging ganun din ako dati. Parang naging ganyan din ako dati nung nagsisimula ako. Pero sa mga downline ko naman yun, mahilig akong mangialam sa mga downline ko, mahilig akong magmagaling sa kanila. Kahit pa paano, may resulta naman ako ng mga time na yun. Pero para sa akin, kung iniisip ko siya ngayon, hindi kailangan eh. Kasi bilang leader, ako ngayon ibang-iba na yung style ko noon. Dati, control freak ako, manager ako, para akong manager. Bawat galaw ng mga member ko, sinisit ako, para akong manager talaga nun. So ngayon, iba na kasi yung leadership style ko, inahayaan ko lang sila. Basta nandun lang kami sa may moral, sinusunod lang namin yung moral code namin, yung ethics namin. Bahala kayo kung anong ginagawa nyo. Wala kayo nilalabag na rules sa team at sa company. Sige lang, gawin nyo kung anong gusto nyo gawin. Bahala kayo sa buhay nyo. So, kasi nung ginawa ko yan, nawala yung stress ko pagdating sa kanila. Kasi hindi ko naman sila kayang kontrolin eh. At least ang importante sa akin, meron lang akong, tawag dito, meron lang akong guidelines na sinabi. At least hindi ako nagkulang. Yun lang ang importante sa akin. Hindi ako nagkulang ng paliwanag, hindi ako nagkulang ng guidance. Okay, binigay ko sa inyo, tinuro ko sa inyo. So, nasa sa inyo na yan. Bahala na kayo kung anong gagawin mo. Yun yung leadership style ko ngayon. Pero noon, ganun. Kaya, naintindihan ko yung side nitong upline mo na hindi nyo upline pala. Nitong nangingialam na upline na to. At naintindihan ko rin yung side mo kasi napunta ako sa parehas na side. So, ngayon, kung ganun, kung mahilig mangialam, ito na, sa bawat problema, and this is a universal advice, kumbaga. Sa bawat problema, especially na may kinalaman sa ibang tao, sa bawat problema na may kinalaman sa ibang tao, ang pinaka-importante na may i-advise ko sa inyo is kayo yung mag-adjust. Kahit sila yung mali. No, mahirap tong sinasabi ko. Okay, easier said than done. Mahirap yung sinasabi ko na gawin. Madaling sabihin, mahirap gawin. Pero para kasi hindi na tayo ma-stress. Ang totoo kasing nakaka-stress sa atin ay hindi naman yung kung ano yung nakikita natin o na-encounter natin sa panlabas. Ang nakaka-stress talaga sa atin is kung ano yung iniisip natin sa panloob. So for example, sinabi na rin ni Reni, harsh ba ako or nag-overreact lang ako? Diba nabanggit dun sa tanong ni Reni. So, hindi naman sa nag-overreact or hindi naman harsh kasi totoo naman yung sinasabi mo. Kasi pagdating kasi sa harsh, hindi rin kita mahuhusgan pagdating sa harsh eh. Kasi ako mismo harsh akong tao eh. May mga iba na sinasabi na harsh. Pero yun kasi talaga yung personality ko and alam ko na yun yung makakatulong sa akin. Tough love, kumbaga. Hindi harsh eh. Tough love, kumbaga. Kaya ganito ako mag-advise sa inyo, 'di ba? May mga real talk, yung iba minsan nababasag, 'di ba? Pero hindi ko naman talaga goal na mambasag, okay? So ang may advice ko sa inyo kung sakali nakaka-encounter kayo ng problem and katulad ng nabanggit ko is universal advice ito, ay tayo na lang yung mag-adjust. So ano pwede nating gawin? Yun yung magic word, magic question. Magic question. Ano yung pwede kong gawin para hindi ako mairita sa tao na 'to? Sigurado ako papasok agad sa isip nyo, umiwas, 'di ba? Iwas ako. Pag andyan siya, lalayo na ako. No, kapag ka nagka-resulta na ako, kung ako'y nasa position mo, Reni, ganun ang gagawin ko. Iiwas ako. Magpaparesulta ako. Pag nabalita ako na nandun siya sa office, di ako pupunta. Diba? As of the making of this video, pandemic, so walang office.
online tayong lahat. Di ba? Pero kung nandun tayo sa sitwasyon na yun, yun ang gagawin ko. Iwas ako, magpaparesulta ako ng malaki, tsaka ako siya katatanungin. Ito yung kinikita ko. Ikaw ba? So, harsh talaga pagdating dun eh. Kasi ako yung tipo ng tao na ayoko na mamanduhan mo ako eh. Ayoko na sasabihin mo sa akin kung ano yung... ipipilit mo sa akin pala. Ipipilit mo sa akin yung dapat kong gawin. Kahit na alam ko naman kung ano yung dapat kong gawin. Diba? Alam ko naman na tama yung ginagawa ko. Kasi ipipilit mo sa akin. Tapos wala ka pang authority. Babasagin talaga kita kahit sino ka pa. So, ganun yung personality ko kasi hindi naman ako... Noong nagsisimula ako, ha? Ngayon, medyo ano na tayo eh. Mabait na, medyo. Mabait na. Pero nung nagsisimula ako, talagang... Kasi nanggaling ako sa kulturang ganun eh. Nanggaling ako sa kulturang basagan talaga eh. Kaya wala kaming pakialaman sa nararamdaman. Kung naiinis ka, kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo, wala akong pakialam, di ba? Yung mga ganun, yun ang pwede mong gawin. Umiwas ka na lang. Okay, less talk, less mistake. Ay, umiwas ka na lang, humataw ka ng sarili mo, magparesulta ka, no? Tsaka may that's the time na pag may resulta ka na, no? Pwede ka nang that's the time pwede ka nang umimik, pero kung ako sa iyo, wag pa rin. Hayaan mo na lang siya, pasok dito, labas sa kabila. Tapos kung may mga downline ka na ginaganon din niya, iwas mo. Sabi mo, umiwas kayo diyan. Alam niyo naman na hindi tama kung ano 'yung sinasabi niya. Or another thing na pwede mong gawin, kausapin mo 'yung upline mo na konektado dun. Sabi mo kasi parang pagkakaintindi ko nililigawan ng upline mong lalaki itong babae na 'to or vice versa nililigawan ng babae. Pero malamang lalaki 'yan, 'di ba? 'Yung lalaki mong upline nililigawan tong crossline na babae na 'to na nangingialam ng pakialamera. Kausapin mo si upline mo kung hindi mo talaga matiis, 'di ba? Kausapin mo si upline. Sabihin mo naman to na huwag kaming pakialaman. Kung ayaw ni upline, umiwas kayo. Para sa akin yun ang the best na solution. Iwasan mo na lang. Less talk, less mistake. Huwag nyo nang kausapin about doon. Diba? Basta, ang gusto ko na mapulot nyo na lesson dito sa question na to ni Renny at dito sa sagot ko, sa advice ko ay tayo yung mag-adjust. Kasi control natin yung sarili natin. Hindi natin control yung ibang tao eh. Now, kahit anong gawin natin sa kanila, kahit ano sabihin natin nga sa kanila, eh, pagka inaway mo pa yun, baka mas lalo pang lumala. Diba? Mahiyaan mo na lang. Umiwas ka na lang, huwag mo na lang pansinin. Diba? Basta lumayo ka na lang. Yun ang gagawin. Kasi mas madali yun. Diba? Mas madali yun. Hindi na lalala kasi wala ka na sasabihin. May mga sabihin pa siya, hayaan mo na siya. Problema na niya yun. Kung may mga kung ano pang sabihin na hindi maganda sa inyo, problema na niya yun. May problema talaga siya kung ganun. So, hayaan nyo na lang. Okay, hayaan nyo na lang para ang focus nyo dapat is production nyo, hindi siya. Huwag dapat makuha yung oras nyo, manakaw yung oras nyo sa pag-iisip nyo sa kanya dahil problema siya, focus kayo sa hataw nyo. So yun lang naman yung sagot ko. I hope nasagot ko yung tanong mo, Renny. Kung meron ka rin mga katanungan para sa akin, mag-comment ka lang sa ilalim ng video na ito nung tanong mo. Lagyan mo kung ano yung tanong mo and then lagyan mo ng hashtag itanong mo kay Serrano para alam ko nagagawan ko siya ng video in the future once makita ko na siya. So as long as hindi ko pa nasasagutan yung tanong na yan or wala pa akong video na nagagawa regarding dyan, so sasagutan ko yung tanong na yan. Pero kung meron na akong naisagot dun sa tanong mo na katulad ng ibang tanong dati, magre-reply na lang ako dyan sa tanong mo nung link nung video na sagot dun sa tanong mo. By the way, meron akong ginawang ebook na alam ko na makakatulong sa'yo. Dun mo matututunan kung paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Makikita mo yung link sa description ng video na ito. Hanapin mo lang yung Unlimited Prospects Handbook or pwede ka rin pumunta sa website na ito na makikita mo sa screen para ma-access mo yung ebook na yon. So, doon ko ituturo lahat sa'yo kung paano ka makakapag-invite, tamang pag-invite, ethical na paraan, paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect with scripts na pwede mo nang magamit agad. So, ayun, marami ka natutunan sa video na ito. Live, love, and learn. You are born for greatness.